Shoutout sa inyo mga ka-micro. At nandito po kayo sa aming channel. Nagtataka siguro kayo kung bakit mag-isa lang ako. Kasi gabi na ngayon. Mga around 10 PM na. Medyo busy kami ngayon mga ka-micro. May mga members. Kasi nag-iipon kami para sa donation sa mga nasalanta ng salanta ng tawag doon, salanta ng ashfall ng bulkan. So meron kaming konting donation sa mga nasalanta ng bulkan sa daming lugar dyan. So medyo kaunti lang po yun, pero siguro naman po is makakatulong na din para sa kanila. Hindi kami magbibigay ng mga binili, pero galing sa puso namin. Meron kami mga pinaglumaang damit dito na pinag-aambag-ambagan namin. Nandito. Dito isang ano po to. Isang sako ng damit. At sinisigurado din po namin na magagamit nila tong damit na ipapadala namin doon sa nasalanta ng ashfall ng bulkan. So ang ano lang namin na mga may Cruz and Brothers is pray lang tayo, at kung maaari lang is kung kaya nating tumulong is tumulong tayo kahit maliit na bagay lang. Kung siguro bukas is makasama ko yung mga ka-micro, pero yung gabi sinisigurado ko kasi busy sila kaya nag-video na lang ako mag-isa. Baka kasi hindi ko kasi sila makakasama bukas kasi papasok sila sa school. Ako papasok ako bukas para i-deliver itong aming donation, kasi ibibigay namin to sa head teacher ng JIS at ihatid nila doon sa mga nasalanta ng ashfall. So yun guys, ang wish lang namin sana is magpakabait lang tayo. Huwag nating ipairal yung pagdamot natin, kasi more blessing to come naman kapag nagbigay ka ng blessing na binigay sa'yo ni Lord. At itong isang sako na na to is malit na bagay lang to para masuklian yung pagmamahal na binibigay sa atin ng Lord. So yun guys, salamat sa inyo. At bukas is ipapadala ko na to sa school. Siguro is maghanap pa ako ng ibang naibibigay ko. Maghanap pa ako kasi madami akong damit dito. Makahanap pa ako, ibibigay ko na lang. Kung meron mang may gustong mag-donate is ewan kung abot pa to bukas, kasi bukas ata is i-deliver ko na. Kaya kung gusto nyo tumulong is madami namang paraan. Mag-isip ko ng paraan, maliit na bagay lang para tumulong. So yun guys, salamat sa inyo. Salamat. Ayaw ko naman magpaalam. So kahit tayong katatawanan yun. Medyo malabo yung camera namin. Yun. Malabo yung camera namin kasi ang gamit lang namin is iPhone 5S. Kaya simple vlogger. Sana naman is nag-donate kami nito. Sana is i-donate nyo din sa amin yung camera lang. Kahit camera lang. Sana all. So yun guys, bukas na lang kapag di-deliver ko na. Bye. 2 hours later. So yun guys, pangalawang take ko na to sa video kasi hindi na-rotate yung kanina. Ngayon is pupunta na kami at ibibigay na namin yung mga supplies namin na ibibigay namin sa nasalanta ng Bulkang Taal. Yun po yun, yung nakabike na yun. Yun po yung mga damit na ibibigay namin sa nasalanta. At itong kasama ko po is isa din po siya na magbibigay ng donation sa mga nasalanta ng Bulkang Taal. Kaya
sa mga gustong tumulong. Madaming paraan para tumulong. Uy, lighting. Madaming paraan para tumulong, kaya sana is tumulong tayo hanggat kaya natin, kasi yung tulong na ibibigay natin is pagkakalob din naman sa atin ni Lord yan, at sobra-sobra. Kaya nakakapagod magsalita. At yung sa video po namin is hindi po kami madalas nakakapag-upload sa YouTube kasi ang dami po kami ginagawa. Nag-aaral pa lang po kami, kaya sinisiksik lang namin yung mga video namin para makapagpasaya. At yun guys, mamaya is mag-exam kami. Sana is ipag-pray nyo din na makapasa kami. Makapasa kami. Kahit ganito lang yung suit namin is mag-exam kami mamaya. Hindi kami mag-uniform. Hindi na kasi uniform. Ano ba yan? Mag-uniform ka pa sa exam. Huwag na lang. Ano? Anong tawag dun? Sayang Ariel. Ayun guys, mamaya na lang. At gagawa pa kami ng i-atid pa namin tong i-donate namin. Bye. 5 minutes later. Panginoon, wala sanang masasaktan. Sana ay inyong gabayan, ingatan aming mga kababayan. Pagsabog ng bulkang Taal, napipintuho na naman kaming lahat. Sana'y inyong protektahan. O bulkang Taal, tama na. Sa ngalan ng Panginoon, ika'y tumigil na. At kung ika'y pumutok man, kasama namin ang Diyos na sa amin nakaantabay. Yun guys, tapos na namin ibigay yung aming donation. At ngayon is ginagawa lang namin is naglilibot-libot kami. Kasama ko yung barkada ko isa. So yun guys. What's up mga? What's up mga? What's up mga katrupa? What's up mga katropa daw? Naalingo ay ano? Anong tawag dun? Anong tawag dun? Ano? Nagkamali. Ayun guys, nandun si Aljon. Kilala niyo si Aljon, is member siya ng Kamicro. Ay wala. Sabi mo nandyan. Yun. What's up mga Kamicro? What's up mga katrupa? Tala partala. Uy, ano, tawag dyan. Huwag tayong magpapape dyan kasi baka makapirate tayo. Yun guys, tapos na namin ibigay yung aming donation. Donation ng mga Kamicro sa lanta ng Taal. At mamaya is magkikita-kita na kami mga members ng Members and Brothers. At mamaya na lang guys kasi may gagawin pa kami. Magtatampig pa kami dito. Maghintay kami ng chicks. Boom! 5 minutes later. So yun guys, sa paglilibot-libot namin is nakita namin itong magandang binibini. Dalawa sila. Yun. At syempre, ako naman na naghihintay dito. Nilibre nila ako. Sa'yo ba to? Sa'yo ba to? Nilibre ako eh. Ang gusto nyo sabihin? Ang gusto nyo sabihin? Ay, masay. Si Shy daw. Gusto yung popcorn? Ikupost namin to kasi Gusto yung popcorn? Kasi ano, nung gabi nagpuyat ako kasi naghanap ako ng mga lumang damit namin, kaming mga Kamicro. Tapos dinonate namin sa lanta ng Bulkang Taal. Taal ba yung sumabog? Kaya ngayon is nag-vlog kami at kasi tapos na namin binigay yung relief. Tapos na namin binigay yung relief goods, relief basta yun. Tapos na namin binigay kaya
Kaya ngayon is naglilibot-libot kami tapos nakita namin sila. Ay, masay. Gusto nyo? Bili kayo. Saktong recess nila eh. Gusto nyo? Bili kayo. Bili kayo dun, oh. Meron dun. Kain tayo. Masay. Nag-exam kami kaganina. Saan? Sa subject isa lang yung pinag-examan namin. Share kami ng answer. Ne. Si Leonard. Ang sana all. Kay Sara. Siyempre, share kami. Duman-duman bang barkada, oh. Sana all daw. Sana all. Tama na to. Hindi ah. Ay. Mamaya pa. Panoorin natin silang kumain. Hanggang matapos to ay Napit naman na eh. agminukutin niyo mo. Ay, masay. Ayun yun oh. Yun oh. Nga, yun. Yan yun. Classmate namin yun. Yung ating pansinin. Nga. Kumari, papasilusin niyo. Charot. Ako yun dyan, ang siselos yan. Silos. Ano mata? Tinasa kayo si Ren. Okay. Ang pinsan mi ka mo. Hindi talas, ang kanang na tayo. Pinsan. Aray. Ay, masay. Harap mo. Ano ba? 2 hours later. Yan guys, so dito yung mga kami cruceros. Eros. Ay, sana all. Ano masasabi mo sa mga nasalanta ng ashfall ng Pulkantaal? Keep praying. Keep praying. Keep praying and hopefully probably. Bira sundog, di na ako papasok. Pag-ago lang ng dadag ng armoy. Kasi Ken, naroon na ba siya iligso? Ang pag-ago ang dadag mo. Maybach music.